Ayan po mga ka-lovers, gandang umaga po. Good morning po. Andito na muli tayo sa pangarap po. Sa malaria. Kung saan dito po si Kringkring at yung kanyang anak. Ayan po, natagpuan natin doon, natutulog sa may tabi ng kalsada ulit sa Magina. Ayan po, mga ka-lovely. Ito po yung kanyang anak ko, saka si Kringkring. Papakainin na lang po natin sila. Kasi matraffic po dito, tingnan nyo po. Ito, papakainin po natin si Bibi. Bibi. Ayan po si Lovely Yours. Ayan po. Bibili tayo ng pagkain nila dyan. Papakainin natin si Kringkring. Ayan po, order na tayo ng pagkain. Ayan natin si Kringkring. Hi Bibi. Ano pangalan Bibi? Yan po yung anak ni Kringkring. Ito po. Yan, anak ni Kringkring. Yan. Ay, siya ay 2 taon na. Yung buhok niya, kamukha ng buhok ni Kringkring. May kulay din, oh. Tsaka matigas. Matigas na siguro buhok niyan. Oh, tumatawa siya. Oh. Ay, anak ni Kringkring. Ay, si Kringkring, oh. Parang wala pagbabago, ah. Parang ganun pa rin, ah. Kring. Parang ganun pa rin, Kring, ah. Ano na, kamusta na yung buhay-buhay? Okay lang. Yan na ba yung gusto mong buhay? Sa lasangan ka lang talaga? Ayaw mo talaga ng konting pagbabago, ganyan? Ha? Ha? Paano tutulungan ka ng ano ni Love Yours? Paano gagawin natin yan? Ganyan ka. Ano? Polo. Ano ka na, umayos ka na at ano, para Pangalawa kong anak yan. Kaya nga, yan yung bunso mo, di ba? Oo, pangalawa ko. Hayaan mo siya na ganyan sa kalsada na lang o paano ba? Malaki na yung panganay ko, 4 na taon. Oo. Oo. Sama na natin si Bibi. Sama ka na Bibi sa bahay. Sama si Mama Kringkring mo. Bibi, ano pangalan niya? Jenny. Bibi Jenny. Kasama ka na sa amin. Sama si Kringkring, mama mong pasaway. Ayaw magbagong buhay, ano? Oh, paano yan? Lumalaki yung anak mo, ganyan ka, oh. Paano yan? Paano yan, Kringkring? Ano gagawin natin sa'yo, Kringkring? Kring, ano gagawin natin sa'yo, Kring? Tatayo ng salon dyan eh. Ano gagawin natin sa'yo, Kring? Ay, si Lovely Yours, oh. Ano, umorder na po tayo ng pagkain. Yan po, mga ka-lovely. At pakain natin si Kringkring saka si Jenny, yung kanyang anak. Hello, Be. Be, abay, Be. Kaway, kaway, kaway. Oh, tama nga. Oh. Ano plano mo ngayon, Kringkring? Sama ka na sa amin sa bahay. Doon mo muna. Doon muna ikaw sa bahay namin. Kahit mga 2 araw lang kayo doon, oh. Tapos balik na lang uli kayo dito. Wala lang kami. Si ma'am, ngayon mo ulan, no? Mababasa naman si Bibi, ano? O, diba? O, may nilagyan mo yung pilik mata niya? Ano nilagay sa pilik mata niya? Kung makagangay mata niya yun. Ano nilagay mo dyan? Liner. Liner yan? Tanggalin mo na yan. Mabulag ka pa dyan, eh. Tanggalin mo na, mabulag ka pa dyan. O, ito na mga liner mo, o. Ano yan? Pag tumikit sa kalimot sa mata mo, hindi na matanggal yan. Marami na nabulag dyan. Alisin mo na yung eyeliner mo na yan. Bakit malaki yan siya ng anak mo? May bulati. May bulati ka, be? Ano, may ano, libre ano, papaano ko yan? Di may bulati ka, be? Papapurga ko yan. Purga.
pa. Dati na purga na yun eh. Bakunahan na nga yun. Ayan po mga ka-viewers to. Si Kring Kring po, muli natin inihaya na sumama sa bahay namin. Ayan nila viewers. Pa doon na muna sila kahit 2 araw lang sa bahay namin. Muli po siyang tumanggi. Oo. Ang sabi niya, dito na muna siya sa tambayan niya. Doon na muna siya sa tambayan niya. Ayan po. Ganyan po ulit. Ayan po. Isa Bibi. Bibi. Ano kinakain ni Bibi? Makain na ng kanin? Marami? Marami? Tagalin mo na yung liner mo. Magana yung mata mo. Kring, tagalin mo na yung liner mo, Kring. Magana yung mata mo, Kring. Oh. Tagalin mo yung liner mo. Magana yung mata mo. Oh. Bibi Jenny. Hello. Hello. Hello, Bibi Jenny. Oh. Ayan po, traffic po dito ngayon kasi meron po tayong checkpoint sa baba. Ayan po, mapansin niyo po traffic. Ayan po si Love Viewers. Love Viewers. Support my channel, Love Viewers Vlog. Please support my channel, pa-subscribe, pa-like and share. So, shout out po dyan sa idol namin, si Bal Santos Matubang, Kalinga Trap, saka si Tikram. Mga idol, gandang araw po sa inyo, shout out po. Stay safe po tayo mga idol. Ayan po si Love Viewers Vlog. So, doon na kami kasama namin si Kring Kring. Ma'am. Yan. Ayan po si Kring Kring. Yung kanyang anak. Ano, Kring? Ano ang plano mo sa buhay, Kring? Manag na sabihin? Dito lang kayo sa Langsangan? Ganyan? Dito lang kayo? Ano? Anong plano mo sa buhay mo? Ano yung gusto may tulong pa namin sa'yo na para mapabuti ka? O, sabihin mo na habang tatanong kita, ano pa yung gusto mo may tulong namin sa'yo na mapabuti ka? Wala na po. Okay na lang sa akin na ano. Kahit ganito lang po. Maraming salamat po lang. Ayaw mo lang mas magandang buhay pa na magkakasama kayo ng mga kapatid mo at saka anak mo? Ayaw mo nang gano'n, yung meron kayong bahay na titiran? Kasama mo yung kapatid mo at saka anak mo? Masaya po magkaroon ng bahay kasama mga kapatid ko, anak ko. Oo, paano nga ito gagawin yun? Kung lagi ka na sa Langsangan na lang, paano yun? Hinaya ka namin para hanapan ka ng bahay, ayaw mo naman. Hindi ko pa nga po makita yung sa akong kapatid mo babae. Yung alin doon, yung ilang taon? Ano po, 15 anyos. Yung, Ano? yung nag-asawa na? 15 anyos may asawa na daw. Bale, pag naayos na natin yung sayo, kayo ng nila Kiyang, sige Mike, sige na pa yung napad mo, si Kiyang ba yun? Dalaga pa yung mga kapatid ko. Hanapin natin yun. O, Grade 9 na yun. ang malaga ikaw muna, ikaw, si Kiyang, tsaka itong anak mo si Jenny. O, dapat may lagay muna kasi sa bahay. O, tapos noon, hanapin natin yung isang kapatid mo. O, hindi yung diyan kayo sa may Langsangan. Oh. Pag nandun kayo sa bahay na titiran nyo, siyempre papakainin naman namin kayo. Di ba? Oh.
Hindi naman kayo pababayaan. Di ba? Kasi ganyan sinasahan ka. Paano yan? Oh. Di ba? Saka na tinanapin yung kapatid mo ngayon na isa para magsama-sama kayo. Oh. Di ba? Okay ba sa'yo yun? O hindi okay sa'yo? Okay siya. Okay pala sa'yo. Dapat gawin natin yun. Huwag yung salansangan pa. Oh. Kaya nga inayakan natin Lovely mo na paano pasamantala. Parang 2 araw ba? Makita mo yung lugar na pwede mong tiran. Di ba? Masama ka dun sa amin para makita mo yung lugar. Oh. Mas nagustuhan mo, di pwede ka na tumira dun. O, di ba? Oh. Sama mo yung anak mo, tsaka yung kapatid mo. Oh. Pagkain naman kasi, bibigyan namin kayo ng pagkain. Oh. Pero paano, di ba? Oh. Eh paano gawin natin yan? Bibigyan ka ng mga gamit, wala ka naman bahay. Salansahan ka lang, di mawala lang yung mga gamit na bibigay sa'yo. Bigyan ka ng mga damit na anak mo, wala lang yun kasi nasalansahan ka nakatira. Oh. Di ba? Kaya dapat, pag naya ka natin Lovely mo na, doon mo na kayo sa bahay, 2 araw lang, sama ka na kaagad. Oh. Sama ka na kaagad para makita mo yung lugar. Para masanay ka doon sa lugar namin, di ba? Kasi doon ka natitira pag pumayag ka. May bahay doon na titiran mo, kayo magkakapatid. Oh. Di ba? May bahay doon natitiran para sa inyo magkakapatid. Eh paano yan? Hindi ka papayag na pumunta doon. Paano puntahan yung lugar namin? Oh. Paano kayo magsama-sama? Di sa langsangan, pwede ba yun? Hindi pwede yun sa langsangan, di ba? Oh. Ayan po, si Kring Kring nag-iisip pa. Diba? Pinasabihan ko sa kasi nga, tigas ng ulo. Sarap bigyan ng kalawat kanan eh. Panabad trip ako doon, sutuin ko kalawat kanan. Nakukulitan na si Lovely sa kanya eh. Kasama, tapos hindi sasama. Oh. Nakukulitan na si Lovely sa kanya eh. Ayan no. Oh. Bibi! Bibi Gini! Sige po, yan lang muna. Mamaya na po uli, kakain muna sila. Kakain muna sila ni Lovely Girls. Kain mo tayo, kakain muna kami, gutom na. Kakain muna kami, dito na muna, bye-bye! Ayan na po mga ka-Lovely Girls. Ayan na po si Kring Kring, tsaka si Lovely Girls, tsaka yung kanyang anak. Binilang po siya ng damit. Ayan po. Ayan po si Bibi Gini. Ayan o. Ayan siya o. Bago yung tsinelas niya. Binilang mo tsinelas? Oo. Bago tsinelas ni Bibi o. Binilan pa na ng tsinelas yan Kumain yata yung anak mo. Ayan po. Ayan po. Si Bibi Gini. Hindi, hindi po tayo pa direct. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng binibigay niyo sa amin, nakakatulong sa anak ko, sa akin, sa kanila. Sa sponsor, pagkakala, happy, love you. Si Bibi, si Bibi. Yeah. Ito po anak ko, si Jenny Rose. Teka lang, nalatay ka muna tayo. Kumain! Naka-pampers ba siya? Naka-pampers? Bili akong pampers. Ayan po, si Bibi. At sila, kita na rin. Pagka nakuha ko na yung kapatid kong bunso, ipapadala ko muna sa inyo itong anak ko, kapatid kong bunso. Tapos pag nahanap ko na isang babae, takto kami. Yung kapatid ko lalaki, tsaka si kaukawa ko. Oh. Promise yan, mamaya. Promise naman yan. Wala na naman yan, Hindi, promise na. Paano ka tutulungan ni... Dito sa bahay niyo, di ba may sarili, tapos kayo maliit? Oo. Paano ka tutulungan ni Lovely Lord pag ganyan ka ng ganyan? Ayan, nababad trip na sa'yo yan. Iba-iba ka ng isip. Nainis niya si Lovely Lord sa'yo, iba-iba ka na ng isip.
paano kanyang tutulungan niya pag na-bad trip yan, mga, kung, ano, Sana rin naman tulungan niya rin po yung mga namamasura, kawawa din yun. Mga konting kinikita nila, nauubos, nawawala dahil sa iba po napupunta. ikaw muna, Sa dulo. ikaw muna ayusin natin. Hayaan mo na muna sila, no? Pag naayos ka na, naayos yung pamilya mo, at Sa dulo. sila naman, Sa palitan, nangangati na yan. sila naman. O, palitan mo na muna si Bibi doon, dali. Sa dulo, may daw. May tubig doon. Oo, meron. Sige na. Oo. Ayun o, may ano. Palitan mo na, Nangangati. palitan mo doon, sige na, okay. Palitan mo na. Okay na, okay na. Hugasan mo yung ano niya. Ah. Hugasan mo na siya ng buo. Kring. Bibi! Tingin ka, Be. Yeah, bagong ligo yan. Bagong ligo yan. Pinaliguan namin dito sa gilid-gilid. Ano? Oh, yan o. Bibi Ginny! Bibi! Bagong damit niya. Ayan, bagong damit niya. Oh, ayan o. Bagong damit ni Bibi o. Oh. Bakit? Bagong damit. Ayan. Ayan po, bago damit niya. Bago damit ni Baby, oh. Ayan, oh. Winner. Why? Ayan yung mama niyong pasaway, oh. Ayan, oh. Ayan po, at maraming salamat po naman po sa inyo. Supportan na po natin sila to your class. At siyempre po, hindi matatapos yung video na ito pag niretibin natin yung aming idol. Si Bal Santos Matubang, Kalinat Rab, Ate Kram. Idol, ingat po kayo palagi, idol. Salamat po. Mamaya,